pala si Maria Rebecca Valera, owner ng Avi Crafts and Styles. Maker ng Avictus, ito yung aming brand, which cater fashion accessories made from indigenous materials such as pili shell and cocoa shell. At meron din kami mga apparel na idinagdag. Yung business ay nasa Burabot, Sorsogon City. Bago ka palang nakikipagsapalaran, kumbaga, ako yung pioneer dito sa paggamit ng raw materials na pili shell and coconut shell. Siguro, may mga iba rin gumamit nito or gumawa, pero hindi sila nagseryoso. Yung strategy ko nung una, syempre, pag nagsimula ka, hindi ka naman agad sikat. Tapos yung mga gagawa ka ng design, hindi naman pwede. Dahil ikaw nga yung unang gumawa nito, so mag-iisip ka talaga ng design kung paano mo ito pagagandahin, paano mo magagamit yung raw materials mo ng kaiga-igaya at sellable. Nung una, kita ng DTI na may potential ako. Pagkatapos ko mag-business noong 2017, ginapa-join na nila ako sa mga training, mga product development, and then sa design, bigyan nila kami ng mga designer. At isa, Bicol University, yung kanilang mga estudyante na tumutulong sa akin, also the professor. Kita nila na may potential yung materials ko, and then sinali nila ako sa mga regional trade fair, tapos yung national trade fair. And then nung una medyo mahirap na talaga. Kasi minsan binubusisi nila, totoo bang kahoy ito? Binatasan nila. Which is hindi naman kasi ano nga siya, pili shell, coconut shell. So medyo unique yung aking raw materials. Medyo yun talagang super magpapakilala ka pa talaga. Pero dun sa mga tao na into indigenous materials, so, nakita nila na maganda yung aking objective na material na hindi na pakipakinabang pero may pakinabang para sa akin. Yung Pablo Bicol din mag-start ko ng business. Matagal na sila tutulong sa akin. Also, Professor Quintino is a friend of mine. Marami siyang tutulong sa akin. Since the very beginning na mag-start ako ng business. And the design, sa aking logo. Did you ever know that this logo is made to the Estudyante Industrial Technology? Natulungan niya ako ng DTI para siya ay ipa-IP. So, naka-IPO na siya. This is Avictus, came from my nickname. Avig, tapos Invictus, means resilient. Ina-advise ko yung mga MSMEs yan, na nagsisimula pa lang ng business, seek help ng public. I'm helping the MSMEs. They are always here to help the MSMEs. Lagi nilang ina-announce na we have this kind of services, we have this kind of services para ma-assist kayo in your packaging, your labels, connect to create. So, kapasalamat ko. Sobra. Kasi hindi naman ako malaking negosyante. Nagsimula lang ako sa kulang na kapital. Wala pa siguro 10,000 kapital. The public people help us at and also the DTI na napakaraming tinulong sa amin ever since our business began. Maliit ka lang na negosyante pero yung appearance ng logo mo, tapos yung business mo na kung saan matatagpuan sa ibang lugar. Katulad dito, na nasa Otop kami, and Bicol International Airport, and meron din ako sa Makati, meron ako sa Intramuros, andun yung mga business ko, and then kung saan-saan pa. Pag nakastand lang kung ano niya, kala mo, yung iba ang dating. Kala mo, malaking negosyante ka na, meron ka ng isang box. Itong pagkakagawa ng box ito ay nakakatawa kasi bigyan ka ng halimbawa ng isang tindahan or isang autocab ng maliit na space, pero this create something na impactful sa bibili. Kasi may utilize yung maliit na iikot na siya sa maliit lang na space, pero meron din. So, sa mga negosyante dyan na nagsisimula pa lang or nakapagsimula na pero medyo hirapan yung mga bagay-bagay, try to seek help ng DTI and of course ang Pablo Bicol kasi marami sila may tutulong sa inyo. Yung sa appearance ng gusto mong mag-isip. Kasi yun naman sabihin mo, ano bang gusto mong mangyari sa negosyo? Pag nakikita nila yung business ko na ganito na siya, dito ka lang nakatayo. So, nasabi nila, oy, ang laki na lang. Ano ka na siguro? Ganyan na yung itsura nila. Well, hindi nila alam. Dahil first impression last. Kaya yung business ninyo, try to seek help ng Pablo. Connect lang. Ito po si Miss Avic Valera, nagsasabi. Avictus, not your usual nation.
pala si Maria Rebecca Valera, owner ng Avi Crafts and Styles. Maker ng Avictus, ito yung aming brand, which cater fashion accessories made from indigenous materials such as pili shell and cocoa shell. At meron din kami mga apparel na idinagdag. Yung business ay nasa Burabot, Sourcebone City. Bago pa palang nakikipagsapalaran, kumbaga ako yung pioneer dito sa paggamit ng raw materials na pili shell and coconut shell. Siguro may mga iba rin gumamit nito or gumawa pero hindi sila nagseryoso. Yung strategy ko nung una, syempre pag nagsimula ka, hindi ka naman agad sikat. Tapos yung mga gagawa ka ng design, hindi naman pwede. Dahil ikaw nga yung unang gumawa nito, so mag-iisip ka talaga ng design kung paano mo ito pagagandahin, paano mo magagamit yung raw materials mo ng kaiga-igaya at sellable. Nung una, kita ng DTI na may potential ako. Pagkatapos ko mag-business noong 2017, dinapa-join na nila ako sa mga training, mga product development, and then sa design, bigyan nila kami ng mga designer. At isa, Bicol University, yung kanilang mga estudyante na tumutulong sa akin, also the professor. Kita nila na may potential yung materials ko, and then sinali nila ako sa mga regional trade fair, tapos yung national trade fair. And then nung una medyo mahirap na talaga. Kasi minsan binubusisi nila, totoo bang kahoy ito? Hinatasan nila. Which is hindi naman kasi ano mo siya, pili shell, coconut shell. So medyo unique yung aking raw materials. Medyo yun talagang super magpapakilala ka pa talaga. Pero dun sa mga tao na into indigenous materials, so, nakita nila na maganda yung aking objective to use na yung material na hindi na pakipakinabang pero may pakinabang para sa akin. Yung Pablo Bicol din sa mag-start ko ng business. Matagal na sila tutulong sa akin. Also, Professor Quintino is a friend of mine. Marami siyang tutulong sa akin. Since the very beginning na mag-start ako ng business. Sa the design, sa aking logo. Did you ever know that this logo is made to the estudyante industrial technology? Natulungan niya ako ng DTI para siya ay ipa-IP. So, naka-IPO na siya. This is Avictus, came from my nickname. Avig, tapos Invictus, means resilient. Ina-advise ko yung mga MSMEs yan, mga nagsisimula pa lang ng business, seek help ng Pablo. I'm helping the MSMEs. They are always here to help the MSMEs. Lagi nilang ina-announce na we have this kind of services, we have this kind of services para ma-assist kayo in your packaging, your labels, connect to create. So, kapasalamat ko. Sobra. Kasi hindi naman ako malaking negosyante. Nagsimula lang ako sa kulang na kapital. Wala pa siguro 10,000 kapital. The public equal help us lahat. And also the DTI na napakaraming tinulong sa amin ever since our business began. Maliit ka lang na negosyante pero yung appearance ng logo mo, tapos yung business mo na kung saan matatagpuan sa ibang lugar. Katulad dito, na nasa Otop kami, and Bicol International Airport, and meron din ako sa Makati, meron ako sa Intramuros, andun yung mga business ko, and then kung saan-saan pa. Pag nakastand lang kung ano niya, kala mo, yung iba ang dating. Kala mo, malaking negosyante ka na, meron ka lang isang box. Itong pagkakagawa ng box nito ay nakakatuwa kasi bigyan ka lang halimbawa ng isang tindahan o isang autocab ng maliit na space, pero this create something na impactful sa bibili. Kasi may utilize yung maliit na hindi ka na iikot na siya pusa. Maliit lang na space pero meron din. So sa mga negosyante dyan na sisimula pa lang or nakapagsimula na pero medyo hirapan ng bagay-bagay, try to seek help ng DTI and of course ng Pablo Bicol kasi marami silang may tutulong sa inyo. Yung sa appearance ng gusto mong mag-isip. Kasi yun naman yung sabihin mo, ano bang gusto mong mangyari sa negosyo? Pag nakikita nila yung business ko na ganito na siya, dito ka nang nakatayo. So nasabi nila, uy, ang laki na lang. Ano ka na siguro? Ganyan na yung itsura ng alam. Well, hindi nila alam. Dahil first impression last. Kaya yung business ninyo, try to seek help ng Pablo. Connect lang. Ito po si Miss Avic Valera nagsasabi. Avictus, not your usual nation.
si Maria Rebecca Valera, owner ng Avi Crafts and Styles. Maker ng Avictus, ito yung aming brand, which cater fashion accessories made from indigenous materials such as pili shell and cocoa shell. At meron din kami mga apparel na idinagdag. Yung business ay nasa Burabot, Sorsogon City. Bago pa palang nakikipagsapalaran, kumbaga ako yung pioneer dito sa paggamit ng raw materials na pili shell and coconut shell. Siguro may mga iba rin gumamit nito or gumawa pero hindi sila nagseryoso. Yung strategy ko nung una, syempre pag magsimula ka, hindi ka naman agad sikat. Tapos yung mga gagawa ka ng design, hindi naman pwede. Dahil ikaw nga yung unang gumawa nito, so mag-iisip ka talaga ng design kung paano mo ito pagagandahin, paano mo magagamit yung raw materials mo ng kaiga-igaya at sellable. Nung una, kita ng DTI na may potential ako. Pagkatapos ko mag-business noong 2017, ginapa-join na nila ako sa mga training, mga product development, and then sa design, binigyan nila kami ng mga designer. At isa, Bicol University, yung kanilang mga estudyante na tumutulong sa akin, also the professor. Kita nila na may potential yung materials ko, and then sinali nila ako sa mga regional trade fair, tapos yung national trade fair. And then nung una medyo mahirap na talaga. Kasi minsan binubusisi nila, totoo bang kahoy ito? Binatasan nila. Which is hindi naman kasi ano mo siya, pili shell, coconut shell. So medyo unique yung aking raw materials. Medyo yun talagang super magpapakilala ka pa talaga. Pero dun sa mga tao na into indigenous materials, so, nakita nila na maganda yung aking objective to use na material na hindi na pakipakinabang pero may pakinabang para sa akin. Yung Pablo Bicol din sa mag-start ko ng business. Matagal na sila tutulong sa akin. Also, Professor Chichino is a friend of mine. Marami siyang tutulong sa akin. Since the very beginning na mag-start ako ng business. And the design, sa aking logo. Did you ever know that this logo is made to be estudyante industrial technology? Matulungan nila ako ng DTI para siya ay ipa-IP. So, naka-IPO na siya. This is Avictus, came from my nickname. Avic, tapos Invictus, means resilient. Ina-advise ko yung mga MSMEs niyan, na nagsisimula pa lang ng business, seek help ng Pablo. I'm helping the MSMEs. They are always here to help the MSMEs. Lagi nilang ina-announce na we have this kind of services, we have this kind of services para ma-assist kayo in your packaging, your labels, connect to create. So, kapasalamat ko. Sobra. Kasi hindi naman ako malaking negosyante. Nagsimula lang ako sa kulang na kapital. Wala pa siguro 10,000 kapital. The public equal help us at also the DTI na napakaraming tinulong sa akin ever since our business began. Maliit ka lang na negosyante pero yung appearance ng logo mo, tapos yung business mo na kung saan matatagpuan sa ibang lugar. Katulad dito na nasa Otop kami and Bicol International Airport and meron din ako sa Makati, meron ako sa Intramuros, andun yung mga business ko and then kung saan-saan pa. Pag nakastand dyan, kung ano niya, kala mo malaking, kala yung iba ang dating. Kala mo malaking negosyante ka na, meron ka lang isang box. Itong pagkakagawa ng box ito ay nakakatuwa kasi bigyan ka lang halimbawa ng isang tindahan o isang auto hub ng maliit na space pero this create something na impactful sa bibili. Kasi may utilize yung maliit na hindi ka na iikot na siya sa maliit lang na space pero meron din. So sa mga negosyante dyan na sisimula pa lang or nakapagsimula na pero medyo wala pa yung mga bagay-bagay, try to seek help ng DTI and of course ng Pablo Bicol kasi marami sila may tutulong sa inyo. Yung sa appearance mo, gusto mong mag-isip. Kasi yun naman sabihin mo, ano bang gusto mong mangyari sa negosyo? Pag nakikita nila yung business ko na ganito na siya, dito ka nang nakatayo. So nasabi nila, oy, ang laki na lang. Ano ka na siguro? Kasi ganyan na yung itsura ng alam. Pero hindi nila alam. Dahil first impression last. Kaya yung business ninyo, try to seek help ng Pablo. Connect lang. Ito po si Miss Avic Valera nagsasabi. Avictus, not your usual nation.
nga pala si Maria Rebecca Valera, owner ng Avi Crafts and Styles. Maker ng Avictus, ito yung aming brand, which cater fashion accessories made from indigenous materials such as pili shell and cocoa shell. At meron din kami mga apparel na ibinagdag. Yung business ay nasa Burabot, Sorsogon City. Bago pa pala nakikipagsapalaran, kumbaga ako yung pioneer dito sa paggamit ng raw materials na pili shell and coconut shell. Siguro may mga iba rin gumamit nito or gumawa pero hindi sila nagseryoso. Yung strategy ko nung una, syempre pag nagsimula ka, hindi ka naman agad sikat. Tapos yung mga gagawa ka ng design, hindi naman pwede. Dahil ikaw nga yung unang gumawa nito, so mag-iisip ka talaga ng design kung paano mo ito pagagandahin, paano mo magagamit yung raw materials mo ng kaiga-igaya at sellable. Nung una, kita ng DTI na may potential ako. Pagkatapos ko mag-business noong 2017, dinapa-join na nila ako sa mga training, mga product development, and then sa design. Binigyan nila kami ng mga designer. At isa, Bicol University, yung kanilang mga estudyante na tumutulong sa akin, also the professor. Kita nila na may potential yung materials ko, and then sinali nila ako sa mga regional trade fair, tapos yung national trade fair. And then nung una medyo mahirap na talaga. Kasi minsan binubusisi nila, totoo bang kahoy ito? Binatasan nyo ba? Which is hindi naman kasi ano nga siya, pili shell, coconut shell. So medyo unique yung aking raw materials. Medyo yun talagang super magpapakilala ka pa talaga. Pero dun sa mga tao na into indigenous materials, so, nakita nila na maganda yung aking objective to use na material na hindi na pakipakinabang pero may pakinabang para sa akin. Yung Pablo Bicol din mag-start ko ng business. Matagal na sila tutulong sa akin. Also, Professor Junjino is a friend of mine. Marami siyang tutulong sa akin. Since the very beginning na mag-start ako ng business, sa design, sa aking logo, did you ever know that this logo is made to the estudyante industrial technology? Natulungan nila ako ng DTI para siya ay ipa-IP. So, naka-IPO na siya. This is Avictus, came from my nickname. Avig, tapos Invictus, means resilient. Ina-advise ko yung mga MSMEs dyan, na nagsisimula pa lang ng business, seek help ng Pablo. I'm helping the MSMEs. They are always here to help the MSMEs. Lagi nilang ina-announce na we have this kind of services, we have this kind of services para ma-assist kayo in your packaging, your labels, and connect to create. So, kapasalamat ko. Sobra. Kasi hindi naman ako malaking negosyante. Nagsimula lang ako sa kulang na kapital. Wala pa siguro 10,000 kapital. The Pablo Bicol helped us out. And also the DTI na napakaraming tinulong sa amin ever since our business began. Maliit ka lang na negosyante pero yung appearance ng logo mo, tapos yung business mo na kung saan matatagpuan sa ibang lugar. Katulad dito na nasa Otop kami and Bicol International Airport and meron din ako sa Makati, meron ako sa Intramuros, andun yung mga business ko and then kung saan-saan pa. Pag nakastand down kung ano niya, kala mo malaking, kala yung iba ang dating. Kala mo malaking negosyante ka na, meron ka lang isang box. Itong pagkakagawa ng box nito ay nakakatawa kasi bigyan ka ng halimbawa ng isang tindahan o isang Otop hub ng maliit na space pero this create something na impactful sa bibili. Kasi may utilize yung maliit na hindi ka ikot na siya pusa. Maliit lang na space pero meron So sa mga negosyante dyan na sisimula pa lang or nakapagsimula na pero medyo hirapan yung mga bagay-bagay, try to seek help ng DTI and of course ang Pablo Bicol kasi marami sila may tulong sa yung sa appearance ng gusto mong mangyari. Kasi yun lang sabihin mo, ano bang gusto mong mangyari sa negosyo? Pag nakikita nila yung business ko na ganito na siya, dito ka na nakatayo. So nasabi nila, oy, ang laki na lang, ano ka na siguro. Kasi ganyan na yung itsura nila. Pero hindi nila alam. Dahil first impression last. Kaya yung business ninyo, try to seek help ng Pablo. Connect lang. Ito po si Miss Avic Valera, nagsasabi. Avictus, not your usual nation.
nga pala si Maria Rebecca Valera, owner ng Avi Crafts and Styles. Maker ng Avictus, ito yung aming brand, which cater fashion accessories made from indigenous materials such as pili shell and cocoa shell. At meron din kami mga apparel na idinagdag. Yung business ay nasa Burabot, Sorsogon City. Bago ka pala nakikipag-sapalaran, kumbaga ako yung pioneer dito sa paggamit ng raw materials na pili shell and coconut shell. Siguro may mga iba rin gumamit nito or gumawa pero hindi sila nagseryoso. Yung strategy ko nung una, syempre pag nagsimula ka, hindi ka naman agad sikat. Tapos yung mga gagawa ka ng design, hindi naman pwede. Dahil ikaw na yung unang gumawa nito, so mag-iisip ka talaga ng design kung paano mo ito pagagandahin, paano mo magagamit yung raw materials mo ng kaiga-igaya at sellable. Nung una, kita ng DTI na may potential ako. Pagkatapos ko mag-business noong 2017, ginapa-join na nila ako sa mga training, mga product development, and then sa design. Bigyan nila kami ng mga designer. At isa, Bicol University, yung kanilang mga estudyante na tumutulong sa akin, also the professor. Kita nila na may potential yung materials ko, and then sinali nila ako sa mga regional trade fair, tapos yung national trade fair. And then nung una medyo mahirap na talaga. Kasi minsan binubusisi nila, totoo bang kahoy ito? Binatasan nila. Which is hindi naman kasi ano nga siya, pili shell, coconut shell. So medyo unique yung aking raw materials. Medyo yun talagang super magpapakilala ka pa talaga. Pero dun sa mga tao na into indigenous materials, so, nakita nila na maganda yung aking objective to use na material na hindi na pakipak-napang pero may pakinabang para sa akin. Yung problem dito, din sa mag-start ko ng business, matagal na sila tumutulong sa akin. Also, Professor Cucino is a friend of mine. Marami siyang tutulong sa akin. Since the very beginning na mag-start ako ng business, sa the design, sa aking logo, did you ever know that this logo is made to the estudyante industrial technology? Natulungan nila ako ng DTI para siya ay ipa-IP. So, naka-IPO na siya. This is Avictus, came from my nickname. Avic, tapos Invictus, means resilient. Ina-advise ko yung mga MSMEs dyan, na nagsisimula pa lang ng business, seek help ng public. I'm helping the MSMEs. They are always here to help the MSMEs. Lagi nilang ina-announce na we have this kind of services, we have this kind of services para ma-assist kayo in your packaging, your labels, connect to create. So, kapasalamat ko. Sobra. Kasi hindi naman ako malaking negosyante. Nagsimula lang ako sa kulang na kapital. Wala pa siguro 10,000 kapital. The Public Equal help us at also the DTI na napakaraming tinulong sa amin ever since our business began. Maliit ka lang na negosyante pero yung appearance ng logo mo, tapos yung business mo na kung saan matatagpuan sa ibang lugar. Katulad dito, na nasa Otop kami, and Bicol International Airport, and meron din ako sa Makati, meron ako sa Intramuros, andun yung mga business ko, and then kung saan-saan pa. Pag nakastand lang kung ano niya, kala mo, malaking, kala yung iba ang dating. Kala mo, malaking negosyante ka na, meron ka lang isang box. Itong pagkakagawa ng box nito ay nakakatawa kasi bigyan ka lang halimbawa ng isang tindahan or isang Otop hub, maliit na space, pero this create something na impactful sa bibili. Kasi may utilize yung maliit na hindi ka ikot na siyang pusa. Maliit lang na space pero meron bibili. So sa mga negosyante dyan na sisimula pa lang or nakapagsimula na pero medyo hirapan yung mga bagay-bagay, try to seek help ng DTI and of course ang Pabla Pico kasi marami sila may tutulong sa inyo. Yung sa appearance ng gusto mong mag-isip. Kasi yun naman sabihin mo, ano bang gusto mong mangyari sa negosyo? Pag nakikita nila yung business ko na ganito na siya, dito ka nang nakatayo. So, nasabi nila, uy, ang laki na lang. Ano, saan ka na siguro? Kasi ganyan na yung itsura nila. Well, hindi nila alam. Dahil first impression last. Kaya yung business ninyo, try to seek help ng Pabla. Connect lang yun. Ito po si Miss Avic Valera, nagsasabi. Avictus, not your usual mission.
pala si Maria Rebecca Valera, owner ng Avi Crafts and Styles. Maker ng Avictus, ito yung aming brand, which cater fashion accessories made from indigenous materials such as pili shell and cocoa shell. At meron din kami mga apparel na idinagdag. Yung business ay nasa Burabot, Sorsogon City. Bago ka palang nakikipagsapalaran, kumbaga ako yung pioneer dito sa paggamit ng raw materials na pili shell and coconut shell. Siguro may mga iba rin gumamit nito or gumawa pero hindi sila nagseryoso. Yung strategy ko nung una, syempre pag magsimula ka, hindi ka naman agad sikat. Tapos yung mga gagawa ka ng design, hindi naman pwede. Dahil ikaw na yung unang gumawa nito, so mag-iisip ka talaga ng design kung paano mo ito pagagandahin, paano mo magagamit yung raw materials mo ng kaiga-igaya at sellable. Nung una, kita ng DTI na may potential ako. Pagkatapos ko mag-business noong 2017, dinapa-join na nila ako sa mga training, mga product development, and then sa design. Yan lang kami ng mga designer. At isa, Bicol University, yung kanilang mga estudyante na tumutulong sa akin, also the professor. Kita nila na may potential yung materials ko, and then sinali nila ako sa mga regional trade fair, tapos yung national trade fair. And then nung una medyo mahirap na talaga. Kasi minsan binubusisi nila, totoo bang kahoy ito? Binatasan nila. Which is hindi naman kasi ano nga siya, pili shell, coconut shell. So medyo unique yung aking raw materials. Medyo yun talagang super magpapakilala ka pa talaga. Pero dun sa mga tao na into indigenous materials, so, nakita nila na maganda yung aking objective to use na material na hindi na pakipakinabang pero may pakinabang para sa akin. Yung public dito din sa mag-start ko ng business. Matagal na sila tutulong sa akin. Also, Professor Chichino is a friend of mine. Marami siyang tutulong sa akin. Since the very beginning na mag-start ako ng business, on the design, sa aking logo, did you ever know that this logo is made to the estudyante industrial technology? Natulungan niya ako ng DTI para siya ay ipa-IP. So, naka-IPO na siya. This is Avictus, came from my nickname. Avig, tapos Invictus, means resilient. Ina-advise ko yung mga MSMEs dyan, na nagsisimula pa lang ng business, seek help ng Fablet. I'm helping the MSMEs. They are always here to help the MSMEs. Lagi nilang ina-announce na we have this kind of services, we have this kind of services para ma-assist kayo in your packaging, your labels, and connect to create. So, kapasalamat ko. Sobra. Kasi hindi naman ako malaking negosyante. Nagsimula lang ako sa kulang na kapital. Wala pa siguro 10,000 kapital. The Family Equal help us at and also the DTI na napakaraming tinulong sa amin ever since our business began. Maliit ka lang na negosyante pero yung appearance ng logo mo, tapos yung business mo na kung saan matatagpuan sa ibang lugar. Katulad dito na nasa Otop kami and Bicol International Airport and meron din ako sa Makati, meron ako sa Intramuros, andun yung mga business ko and then kung saan-saan pa. Pag nakastand na kung ano niya, kala mo malaking, kala yung iba ang dating. Kala mo malaking negosyante ka na, meron ka ng isang box. Itong pagkakagawa ng box nito ay nakakatawa kasi bigyan ka lang halimbawa ng isang tindahan or isang auto hub ng maliit na space pero this create something na impactful sa bibili. Kasi may utilize yung maliit na ano, hindi ka na ikot na siya pusa. Maliit lang na space pero meron impact. So sa mga negosyante dyan na sisimula pa lang or nakapagsimula na pero medyo wala pa yung mga bagay-bagay, try to seek help ng DTI and of course ang Pablo Vico kasi marami sila may tutulong sa yung sa appearance kung gusto mong mag-isip. Kasi yun lang naman sabihin mo, ano bang gusto mong mangyari sa negosyo? Pag nakikita nila yung business ko na ganito na siya, dito ka na nakatayo. So nasabi nila, oy, ang laki na lang. Ano ka na siguro? Kasi ganyan na yung itsura nila. Pero hindi nila alam. Dahil first impression last. Kaya yung business ninyo, try to seek help ng Fablabs. Connect lang yun. Ito po si Miss Avic Valera, nagsasabi. Avictus, not your usual mission.
pala si Maria Rebecca Valera, owner ng Avi Crafts and Styles. Maker ng Avictus, ito yung aming brand, which cater fashion accessories made from indigenous materials such as pili shell and cocoa shell. At meron din kami mga apparel na idinagdag. Yung business ay nasa Burabot, Sorsogon City. Bago pa pala nakikipagsapalaran, kumbaga ako yung pioneer dito sa paggamit ng raw materials na pili shell and coconut shell. Siguro may mga iba rin gumamit nito or gumawa pero hindi sila nagseryoso. Yung strategy ko nung una, syempre pag magsimula ka, hindi ka naman agad sikat. Tapos yung mga gagawa ka ng design, hindi naman pwede. Dahil ikaw na yung unang gumawa nito, so mag-iisip ka talaga ng design kung paano mo ito pagagandahin, paano mo magagamit yung raw materials mo ng kaiga-igaya at sellable. Nung una, kita ng DTI na may potential ako. Pagkatapos ko mag-business noong 2017, dinapa-join na nila ako sa mga training, mga product development, and then sa design. Binigyan nila kami ng mga designer. At isa, Bicol University, yung kanilang mga estudyante na tumutulong sa akin, also the professor. Kita nila na may potential yung materials ko, and then sinali nila ako sa mga regional trade fair, tapos yung national trade fair. And then nung una medyo mahirap na talaga. Kasi minsan binubusisi nila, totoo bang kahoy ito? Binatasan nila. Which is hindi naman kasi ano nga siya, pili shell, coconut shell. So medyo unique yung aking raw materials. Medyo yun talagang super magpapakilala ka pa talaga. Pero dun sa mga tao na into indigenous materials, so, nakita nila na maganda yung aking objective to use na material na hindi na pakipakinabang pero may pakinabang para sa akin. Yung Pablo dito din sa mag-start ko ng business. Matagal na sila tutulong sa akin. Also, Professor Chichino is a friend of mine. Marami siyang tutulong sa akin. Since the very beginning na mag-start ako ng business, sa design, sa aking logo, did you ever know that this logo is made to the estudyante industrial technology? Natulungan niya ako ng DTI para siya ay ipa-IP. So, naka-IPO na siya. This is Avictus, came from my nickname. Avic, tapos Invictus, means resilient. Ina-advise ko yung ating mga MSMEs dyan, mga nagsisimula pa lang ng business, seek help ng Pablo. I'm helping the MSMEs. They are always here to help the MSMEs. Lagi nilang ina-announce na we have this kind of services, we have this kind of services para ma-assist kayo in your packaging, in your labels, and connect to create. So, kapasalamat ko. Sobra. Kasi hindi naman ako malaking negosyante. Nagsimula lang ako sa kulang na kapital. Wala pa siguro 10,000 kapital. The Public Equal help us at and also the DTI na napakaraming tinulong sa amin ever since our business began. Maliit ka lang na negosyante pero yung appearance ng logo mo, tapos yung business mo na kung saan matatagpuan sa ibang lugar. Katulad dito na nasa Otop kami and Bicol International Airport and meron din ako sa Makati, meron ako sa Intramuros, andun yung mga business ko and then kung saan-saan pa. Pag nakastand na kung ano niya, kala mo yung iba ang dating. Kala mo, malaking negosyante ka na, meron ka ng isang box. Itong pagkakagawa ng box nito ay nakakatawa kasi bigyan ka ng halimbawa ng isang tindahan o isang auto cabinet, maliit na space, pero this create something na impactful sa bibili. Kasi may utilize yung maliit na hindi ka na ikot na siya pusa. Maliit lang na space, pero meron impact. So sa mga negosyante dyan na sisimula pa lang or nakapagsimula na pero medyo wala pa yung mga bagay-bagay, try to seek help ng DTI and of course ang Pablo Bicol kasi marami sila may tutulong sa inyo. Yung sa appearance kung gusto mong mag-isip. Kasi yun lang naman sabihin mo, ano bang gusto mong mangyari sa negosyo? Pag nakikita nila yung business ko na ganito na siya, dito ka na nakatayo. So nasabi nila, oy, ang laki na lang. Ano ka na siguro? Kasi ganyan na yung itsura nila. Well, hindi nila alam. Dahil first impression last. Kaya yung business ninyo, try to seek help ng Pablo. Connect lang. Ito po si Miss Avic Valera, nagsasabi. Avictus, not your usual nation.
pala si Maria Rebecca Valera, owner ng Avi Crafts and Styles. Maker ng Avictus, ito yung aming brand, which cater fashion accessories made from indigenous materials such as pili shell and cocoa shell. At meron din kami mga apparel na idinagdag. Yung business ay nasa Burabot, Source.city. Bago ka palang nakikipagsapalaran, kumbaga, ako yung pioneer dito sa paggamit ng raw materials na pili shell and coconut shell. Siguro, may mga iba rin gumamit nito or gumawa, pero hindi sila nagseryoso. Yung strategy ko nung una, syempre, pag nagsimula ka, hindi ka naman agad sikat. Tapos yung mga gagawa ka ng design, hindi naman pwede. Dahil ikaw nga yung unang gumawa nito, so mag-iisip ka talaga ng design kung paano mo ito pagagandahin, paano mo magagamit yung raw materials mo ng kaiga-igaya at sellable. Nung una, kita ng DTI na may potential ako. Pagkatapos ko mag-business noong 2017, ginapa-join na nila ako sa mga training, mga product development, and then sa design, bigyan nila kami ng mga designer. At isa, Bicol University, yung kanilang mga estudyante na tumutulong sa akin, also the professor. Kita nila na may potential yung materials ko, and then sinali nila ako sa mga regional trade fair, tapos yung national trade fair. And then nung una medyo mahirap na talaga. Kasi minsan binubusisi nila, totoo bang kahoy ito? Binatasan nila. Which is hindi naman kasi ano mo siya, pili shell, coconut shell. So medyo unique yung aking raw materials. Medyo yun talagang super magpapakilala ka pa talaga. Pero dun sa mga tao na into indigenous materials, so, nakita nila na maganda yung aking objective na material na hindi na pakipakinabang pero may pakinabang para sa akin. Yung Pablo Bicol din sa mag-start ko ng business. Matagal na sila tutulong sa akin. Also, Professor Cucino is a friend of mine. Marami siyang tutulong sa akin. Since the very beginning na mag-start ako ng business, sa the design, sa aking logo, did you ever know that this logo is made to the estudyante industrial technology? Natulungan nila ako ng DTI para siya ay ipa-IP. So, naka-IPO na siya. This is Avictus, came from my nickname. Avic, tapos Invictus, means resilient. Ina-advise ko yung mga MSMEs niya, na nagsisimula pa lang ng business, seek help ng public. I'm helping the MSMEs. They are always here to help the MSMEs. Lagi nilang ina-announce na we have this kind of services, we have this kind of services para ma-assist kayo in your packaging, your labels, connect to create. So, kapasalamat ko. Sobra. Kasi hindi naman ako malaking negosyante. Nagsimula lang ako sa kulang na kapital. Wala pa siguro 10,000 kapital. The Public Equal help us at and also the DTI na napakaraming tinulong sa amin ever since our business began. Maliit ka lang na negosyante pero yung appearance ng logo mo, tapos yung business mo na kung saan matatagpuan sa ibang lugar. Katulad dito na nasa Otop kami and Bicol International Airport and meron din ako sa Makati, meron ako sa Intramuros, andun yung mga business ko and then kung saan-saan pa. Pag nakastand na itong ano niya, kala mo yung iba ang dating. Kala mo, malaking negosyante ka na. Meron ka lang isang box. Itong pagkakagawa ng box na ito ay nakakatawa kasi bigyan ka ng halimbawa ng isang tindahan o isang autocab ng maliit na space pero this create something na impactful sa bibili. Kasi may utilize yung maliit na na iikot na siya pusa. Maliit lang na space pero meron So sa mga negosyante dyan na sisimula pa lang or nakapagsimula na pero medyo hirapan yung mga bagay-bagay, try to seek help ng DTI and of course ng Pablo Bicol kasi marami sila may tutulong sa inyo. Yung sa appearance mo, gusto mong mangyari. Kasi yun naman sabihin mo, ano bang gusto mong mangyari sa negosyo? Pag nakikita nila yung business ko na ganito na siya, dito ka nang nakatayo. So nasabi nila, uy, laki na lang. Ano ka na siguro? Kasi ganyan na yung itsura ng gano'n. Well, hindi nila alam. Dahil first impression last. Kaya yung business ninyo, try to seek help ng Pablo. Connect lang. Ito po si Miss Avic Valera, nagsasabi. Avictus, not your usual nation.
pala si Maria Rebecca Valera, owner ng Avi Crafts and Styles. Maker ng Avictus, ito yung aming brand, which cater fashion accessories made from indigenous materials such as pili shell and cocoa shell. At meron din kami mga apparel na idinagdag. Yung business ay nasa Burabot, Sorsogon City. Bago ka palang nakikipagsapalaran, kumbaga ako yung pioneer dito sa paggamit ng raw materials na pili shell and coconut shell. Siguro may mga iba rin gumamit nito or gumawa pero hindi sila nagseryoso. Yung strategy ko nung una, syempre pag nagsimula ka, hindi ka naman agad sikat. Tapos yung mga gagawa ka ng design, hindi naman pwede. Dahil ikaw na yung unang gumawa nito, so mag-iisip ka talaga ng design kung paano mo ito pagagandahin, paano mo magagamit yung raw materials mo ng kaiga-igaya at sellable. Nung una, kita ng DTI na may potential ako. Pagkatapos ko mag-business noong 2017, dinapa-join na nila ako sa mga training, mga product development, and then sa design. Yan na lang kami ng mga designer. At isa, Bicol University, yung kanilang mga estudyante na tumutulong sa amin, also the professor. Kita nila na may potential yung materials ko, and then sinali nila ako sa mga regional trade fair, tapos yung national trade fair. And then nung una medyo mahirap na talaga. Kasi minsan binubusisi nila, totoo bang kahoy ito? Binatasan niyo ba? Which is hindi naman kasi ano nga siya, pili shell, coconut shell. So medyo unique yung aking raw materials. Medyo yun talagang super magpapakilala ka pa talaga. Pero dun sa mga tao na into indigenous materials, so, nakita nila na maganda yung aking objective to use na material na hindi na pakipakinabang pero may pakinabang para sa akin. Yung public dito din mag-start ko ng business. Matagal na sila tutulong sa akin. Also, Professor Cucino is a friend of mine. Marami siyang tutulong sa akin. Since the very beginning na mag-start ako ng business. And the design, sa aking logo. Did you ever know that this logo is made to the estudyante industrial technology? Natulungan nila ako ng DTI para siya ay ipa-IP. So, naka-IPO na siya. This is Avictus, came from my nickname. Avic, tapos Invictus, means resilient. Ina-advise ko yung mga MSMEs dyan, na nagsisimula pa lang ng business, seek help ng public. I'm helping the MSMEs. They are always here to help the MSMEs. Lagi nilang ina-announce na we have this kind of services, we have this kind of services para ma-assist kayo in your packaging, your labels, connect to create. So, kapasalamat ko. Sobra. Kasi hindi naman ako malaking negosyante. Nagsimula lang ako sa kulang na kapital. Wala pa siguro 10,000 kapital. The public equal help us at and also the DTI na napakaraming tinulong sa amin ever since our business began. Maliit ka lang na negosyante pero yung appearance ng logo mo, tapos yung business mo na kung saan matatagpuan sa ibang lugar. Katulad dito na nasa Otop kami and Bicol International Airport and meron din ako sa Makati, meron ako sa Intramuros, andun yung mga business ko and then kung saan-saan pa. Pag nakastand na itong ano niya, kala mo malaking, kala yung iba ang dating. Kala mo malaking negosyante ka na, meron ka ng isang box. Itong pagkakagawa ng box nito ay nakakatawa kasi bigyan ka lang halimbawa ng isang tindahan or isang Otop hub, maliit na space pero this create something na impactful sa bibili. Kasi may-utilize yung maliit na iikot na siyang pusa. Maliit lang na space pero meron din. So sa mga negosyante dyan na sisimula pa lang or nakapagsimula na pero medyo hirapan ng bagay-bagay, try to seek help ng DTI and of course ang Pabla Pico kasi marami sila may tutulong sa inyo. Yung sa appearance ng gusto mong mag-isip. Kasi yun lang sabihin mo, ano bang gusto mong mangyari sa negosyo? Pag nakikita nila yung business ko na ganito na siya, dito ka na nakatayo. So nasabi nila, oy, ang laki na lang. Ano ka na siguro? Ganyan na yung itsura nila. Well, hindi nila alam. Dahil first impression last. Kaya yung business ninyo, try to seek help ng Pabla. Connect lang. Ito po si Miss Avic Valera nagsasabi. Avictus, not your usual nation.